Magandang araw mga kabukid. Sa araw na ito ay nagbisita tayo dito sa ating silihan mga kabukid. At ito po mga kabukid, yung siling labuyo natin ay sobrang dami na rin ulit ng kanilang mga bunga mga kabukid. Nakailang harvest na tayo dito mga kabukid at saka October pa natin ito itinanim. Pero ang dami pa rin ng bunga. Ito mga kabukid, tingnan nyo. Ayan mga kabukid, tingnan nyo naman mga kabukid. Ang daming mga bagong bunga at saka may mga bulaklak pa mga kabukid. Matagal na tayo dito mga kabukid na hindi nakapag-apply ng abono, pero mubunga pa rin siya mga kabukid. Kaso nga lang yung dahon nila mga kabukid hindi na masyadong mataba. Yan mga kabukid oh. Pero yung bunga naman mga kabukid sobrang dami pa rin. Dito mga kabukid na bunuhan ko na ito, kaso lang hindi pa natapos. Saka yan mga kabukid oh, daming mga damo. Next week siguro mga kabukid may lilinisin ko ito saka applyan ng abono. Yan mga kabukid, ang dami pang mga bunga.